Hello, what's up mga Bisaya? This is Joji Apa from Bisaya ko Vines. Pagkaroon, natakaroon sa may MAASIN Airport. Kung di naimutang ang airport diri sa may Barangay Pananawan. So karon mga Bisaya, matakaroon sa may part sa may Southern Leyte. Atong suruyon, atong bisitaon dito kung unsay mga kahimtang dito. So tara, let's go! Woo! There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh. Karon atong naabot ang syudad diri sa may MAASIN Southern Leyte. Mo ni ang capital city sa atong probinsya diri sa Southern Leyte mga kabisaya. So atong suruyon diri atong nantawon kung unsay mga kahimtang diri sa syudad sa MAASIN Southern Leyte. So tara, let's go! Woohoo! That someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares, and their lives will Be stronger and free, as God has shown us, by turning stone to bread. And so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day, so let's start giving. Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day, just you and me. When you're down and out, and there seems no hope at all. But if you just believe, there's nowhere we can fall. Well, let's realize, oh, that a change can only come when we Stand together as one. We are the children. We are the ones who make a brighter day. Sir, may hapon sir. Sa mga barangay ni diri. Sa mga barangay? Panlusay. Barangay Kanlusay. Kasi pangalan nimo sir? Ha? Kasi pangalan nimo Nicolas Antalan. Nicolas Antalan. Oh, Pila mo edad karon? 35. Senior citizen. So, sir, diri ang mga aktibidad nyo sir kanang sa gobyerno gipatagaan man mo diri na may mga kalihukan nga magpahigayon para tagaan mo mga ayuda. Wala. Ang kanang kuan, panagaan ba? Kanang tanan ba panagaan? Yun no? Karon sir, dami ginagmay na minabang ni kon makita mo sa dalanan.
Salamat sa inyong pagtabang. Wala problema sir. Kasi pangalan mo sir? Pangalan? Nicolas, Antalan. Nicolas? Antalan. Nicolas Antalan. Ah. Antalan. Antalan. Imong asawa, asa man karon? Ako rawa, wag ang naitin ko na patungan. Patungan sa na yung mamatay ba? Ay, sabi. Ang galing sir sa injury na rin? Injury negosyo? O dili? Sa man? Ay, ganun. Ako nang buhat kay sundo na yung mga ayo, iatag. Kung may mapalit, bahala sila kung magpilay lang iatag. Wamang pwede, wala pwede. Ikuha ko sir, Georgie Apa ko, taga-kuhan ko. Matalong ko, matalong Leyte. Hindi yan ko kay, para ako makita diri, para ako matayran, kung hindi makaintang diri. So, nakita na ako nga. Ang among bahay doon, alas 7 ko lang, wapag ko kalakaw, kaya ako'y kaluto sa mga pagkaon na mga pinagpapapil na ako, kaya ako magpugangan lang. Sir Nicolas Antalan, taga-barangay Kanlusay, MACROHON, Southern Leyte. Sige sir. Purok nangka. Purok nangka. Salamat din. Sige sir. Maayo na lang makakuha na maginagmay. Sige sir, salamat ka Adjo, salamat ka Adjo. Salamat na sir, salamat ka Adjo. Kabisaya, nakaroon sa may lungsod sa PADRE Burgos, sakop sa Southern Leyte mga kabisaya. Kaya nato kung sa pod ang mga epekto ni Bagyong Odette. So tara, let's go! Karon sa may lungsod sa MALITBOG, kundi na kita po ang epekto ni Bagyong Odette diri mga kabisaya. So atong taon mga kabisaya ang mga kaimtan diri karon, so atong libuton ang proper sa MALITBOG. So tara, let's go.
Bisaya atong tanaw diri mga Bisaya. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We could go on pretending day by day. Maning kartola sa una. Itong wala pay bagyo, natumbang kartola. Subud 6 km, Agasagas 35 km, Tacloban 134 km, Biluan 48 km, ug Binet 98 km mga katuya. So karon naligyan pa daw ni siya sa may bandang Subud, Southern Leyte. Magkanit pa daw sa may Buntok, Southern Leyte, ug Bato, Leyte. Yan lang ito mga taong video tungkol kaya ito nang nalibot ang ubang partes sa Southern Leyte. Thank you so much sa inyong paglantaw and amping tanan, and God bless, bye bye.